Yo, good morning guys, welcome back to another vlog, and today is not Sunday, yeah, it's Tuesday actually, and I woke up this morning 5 a.m. in the morning, and it's raining, and it's now 11, 17, I think, and look at this. Bro, it's still raining. So, nagkataon sa Facebook online. Actually, planta ako kung nag-post si Jet kung may class or wala. Pero mga 7, 8, 9 a.m. na, wala pa si Jet magka-post. Gini-gini 10 na, nagligo na ako. Ilis na tayo na exam ako nga. School uniform, makata na ako sa lab. Then, gulpe. Nag-post sa Twitter ang sanag niya wala klase. Sa Facebook, nag-post mo din wala klase. Mga 11 na. So, fuck. But my sister is already at the school. Okay, nagbugtaw sa aga, naglakata sa abya may klase. Pero tudulan, pero nagsilap na siya po. So, muna, nag-announce na sila nga wala klase. So, sugaton sila na po. So, let's go. Guys, hindi tayo maski lagi na baha. Ano? Oh, punay na sila. Paano mo na yung sarap yan? Rox, lapit namin sa St. Paul's na kami ayon. Prepare ka na daw sa mag. Prepare ka na daki sa St. Paul's na kami ayon. So, sugato na naman si Roxy. Hindi na magperma, Rox. Ayaw namin sagwa. Kaluoy siya ba? Ba't siya na ng Roxy? Wala mo yung napatayo. Gusto mo yung balance mo lang. Roxy, Roxy! May isa ka ba, no?
Gado guys, yung murok si Kwan, ang ginamba Diyan tawgan. pa kami sa kasun. Gatiyog man, anong nilakot pa may Wala ba mo? Wala, lipot lang. Laba ba? Ha? Murok si, wala mo may lagyan ng ganda, kapanagin. Telma? Ah! Tingala ko ba? Telma kay? Vaccine na? Nga, 12 gig ka mo pula yaw. Kami kayo ay namin nagsisipid na yan. Wala, di ma-focus. Focus. Wala, hindi lagi na-focus yan. Just a boat lang. Sulod tubig daw. Nagade nila. Why? Nasa na din. Sulod. Oh! Grabe ka ba? Grabe ka ba? Yo, boy, ka-focus. We are already home. Alak sa isa, mamalis yan. Pag ko lang nag-ano, dapat dito pala. Ay. Yun na, wala di samon ka baha guys. So ang namin, di kini samon niya kay ano. Wala kami kakabahaan. Pero sagwa gini namon niya dra lang kasugod ng baha. So pero okay naman di kita samon wala niya. Tabla. Wala. I'm tryna have a good time with the squad, so you know I got a Uber full of